Sa balita naman, binabantayan na po ng Department of Education ang sitwasyon ng mga eskwelahang nagsuspende ng klase at binahada sa bagyong Florita. Sinabi po ni DepEd spokesman Michael Poa na nakikipag-ugnay na po sila sa mga apektadong paaralan para matukoy ang kanilang mga pangangailangan. Ginagawa na rin anya ng paraan ang kakulangan sa classrooms kabilang na ang shifting sa schedules ng mga estudyante at blended learning modalities. With the strategies being implemented by some school, by most of our schools, we have lowered the shortage to around 40,000. With the long-term plans, we have already allocated around, well, the proposed budget is around 86.5 billion for our 2023 budget, because we're hoping to use that money para po mabawasan na natin yung classroom shortage and we can start constructing new classrooms next year. Samantala, umabot na sa 28.7 million ang bilang ng mga estudyanteng nag-enroll ngayong school year. Mas mataas po ito sa target ng Department of Education na 28.6 million enrollees. Patuloy din pong tatanggap ng late enrollees sa mga pampublikong paaralan hanggang sa Setyembre.